What's up sa inyo mga kasoy? So mga kasoy, happy New Year. Ayan, ilang oras na lang. Tangin na mo ka! So ilang oras na lang mga kasoy, New Year na naman. So 2021 na. Ayan. So kasoy, today is video. Tama na muna ang ating pagbibigay. So ipabukas na natin yan o ikalawang araw. Pero update ko lang kay mga kasoy, yung pagbibigay natin matutuloy yon, kaya abangan nyo lang. Ayan. So kung napanood nyo last update natin, ito, ayan, sana panoorin nyo pa rin. Sa mga di pa nanonood dyan, wala akong paki sa inyo. So by the way, Skyway Highway, what? So nandito na naman tayo, walang pinagbago, bagong daan. Pakita mo ang bagong daan. Madilim lang. Oh, Ayun pa yung moon, no? Lamig. wala kayong nakita kasi madilim. So wala tayong camera. So cellphone lang gamit natin. Talagang ganyan. So tutukan, no? Face to face po. Tangin na, Tika ang mukha natin. So ngayon mga kasoy, ang kasama natin, walang iba, John Lester, ang ating videograman. Siyempre pakita mo yan. Videograman ng ating videograman. Dapat dali sa mental hospital. Ito si John Lester. Anong masasabi mo ngayon? Ano New Year resolution mo? Oh, so umiling siya mga kasoy. Yun yung New Year resolution niya. So by the way mga kasoy, kaya tayo magbablog ngayong araw ng bagong taon. Yan. 2021. Ika-countdown natin yan mamayang alas 12. So ngayon mga kasoy, gagawin natin, simple lang, pupuntahan natin yung mga kapitbahay natin. O ngayon mga kasoy, pupuntahan natin yung mga kapitbahay natin para sabihin sa kanila kung ano yung mga New Year resolution nila. Dahil 2021 na mga kasoy, mamayang alas 12. So siyempre ang akin, sasabihin ko na ang New Year resolution ko mga kasoy. Siyempre ang New Year resolution ko, sana pagpasok ng 2021, sana hindi na gaya ng 2020, maging maayos na, at sana maging magaan na yung kahirapan, hindi na mahirap, hindi na mahigpit. Ayan. At syempre sana maging masaya ang aking mga pamilya, at sana maging malakas. Yan, maging malakas kami lahat ng aking mga pamilya at ang aking mga kaibigan. At syempre yung videograman ko, kasi tuloy-tuloy tayong gagawa ng video mga kasoy. 2021 na. So hanggang hindi tayo sumisikat, hindi tayo titigil. Umuwi ka na? Ano, guess nyo? So mga kasoy, yun nga. So gagawa tayong video para tanungin kung ano yung mga New Year resolution nila. Ang haba ng intro natin, ha? Basta nakakaano. So mga kasoy, Happy New Year everyone! So ano pang ginagawa natin? Tanungin natin mamayang alas 12, tignan natin yung mga update natin. Kaya dyan muna kayo mga kasoy. Kaya let's go! Oh, sorry ko. Ate pumana ako. Wala pong handa yan. Uy. Parang gano'n na ka. Mabidyo kami mo. Dahil na napamabig siya. Ano yung ikin parang?
resolution mo? Ano? Ano? Pumayat. Pumayat? Magpapano ako. Yun lang. Ikaw naman. Ano yung resolution ikaw. mo? Ano Pumayat. Yun ang meet yung mata mo! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! O ikaw, huwag kang Ano yung resolution? Yung diet. Gunggong ka! Kahirap O ikaw. Sana magka-jowa na ako. Malulot! 1 minute na! Interview na ka. Anong New Year resolution mo? Ano yung resolution? Tatangkad na sana ako! Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang t-shirt mo. Malabo! O ikaw! Ako gusto naman. Ano yung resolution mo? Ano yung resolution? Sana pumayat na ako. Sana bumalik yung dati kong katawan! Ano ka nasisira, ulo? Hindi nangyayari yan! Lapin mo, putang ina. Lapin mo. Hindi ko makita. Baka may meto. Hindi ka naman nalagay meto. Putang ina, wala na, putang ina. Putang ina! Putang ina! Ano binibidyo mo? Ano New Year resolution mo ba? Ano New Year resolution mo? Hoy! Kailan pa? New Year resolution muna. Dali! New Year resolution. Ikaw, ano New Year resolution mo? Wala! Sana umi-straight na yung buhok ko! Ano? Dali! Wala! New Year resolution mo, miss. New Year resolution lang. Secret! Hindi, kahit maikli lang na ano. Sana. Sana my life is happy. Yun! Sis! Hindi, New Year resolution lang. New Year resolution lang. New Year resolution lang. Sige na. Ano yung New Year resolution mo? New Year resolution lang. Huwag ka magtakap! Nasa YouTube to, dali! New Year resolution, guys! Ano kasi? Dali! Bad trip ka bro! Dali! Yes. Sabi ka Ano? New Year resolution ko! Bakit? Ano yung resolution mo? Ano yung resolution mo? Tinanong mo siya iinom! Ano yung resolution mo? Tinanong mo siya iinom! Sabi daw niya Eh, parinig ka ng parinig eh. Putang ina wala. Lagi na lang yan! Lagi ito sa'yo! Ano resolution mo, New Year? Magbabago na. Di na inom. Nakakagigil ka. Yeah! Oh, tara! Ay! Osay ko.